Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is, tuturuan ko kayo kung paano mag-print gamit ang inyong mga phone. So ang kailangan lang natin na gamit guys is yung cellphone, OTG adapter, like this. So meron din akong pang Type-C guys. So ang gamit ko ngayon is yung Type-C kasi Type-C yung cellphone ko. So guys, after natin maisaksak yung printer is on muna natin. May dalawa pala tayong apps na dapat i-download, and yun ay yung HP Print Service Plugin and yung WPS Office na mana-download sa Play Store.